maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginhawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Games at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansa ng kinabukasan, may pag-asang walang. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang aqua draw para sa draw number 3460. Pangasinan, let's play small town lottery. Cameron. First winning number ay 28. Number 28. Ibabalik po natin ito para makasama sa pangalawang pagpili. Cameron. Second winning number ay 7. Number 7. Official winning combination for our double club pool draw today, May 17, 2025 are numbers 28 and 7. 28, 7 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako pong muli si Melissa Villaseres. Lagi po natin tatandaan, PCSO hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for May 17, 2025 called on draw are numbers 28 and 7. 28 and 7 in exact order. Sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang